Kung ang kaala mo sa tao, pinanggoy at ibangan sa kabubuton. Kanang atong pagka-doktor, kanang atong mga profesyon na to, di gina, makaluwas na to. Buenos dias mga day. Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtukikili sa mga isyong saksak sinagi. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Because this is a free zone of our own public opinion.